Sa sobrang init ng panahon, maraming dumarayo sa mga swimming pool para magpapresko. Pero sa sobra namang dami na mga lumalangoy, ang tanong, malinis pa kaya ang tubig sa mga public swimming pool? My report, si Steve Dailisan. Hottest day sa Metro Manila kahapon, 36.1 degrees Celsius. At kaninang alas 3 ng hapon, 36 degrees Celsius ang naitala ng PAGASA sa Metro Manila. Ngayong matindi ang init, marami ang gustong maglublub sa tubig. Isa sa mga dinarayong public swimming pool sa Maynila ang Army Navy Club. 100 lang ang kapasidad pero dahil libre, dinadagsa ng hanggang 200 katao kada araw tuwing tag-init. Hinati na nga sa tatlong shift ang oras ng pagligo para mas marami ang makagamit ng pool. Bukod sa pinagsusuot ng swimming attire, pinagsashower rin ng mga tao bago lumublob sa pool. Pero mahirap raw sawayin ng ilan, lalo na sa aspeto ng kalinisan. Kaya ang tubig, nagiging berde na. Kada tatlong oras, kumukuha daw ng water sample itong mga taga Army Navy Club, ano, dun sa mismong swimming pool para malaman natin yung pH level, yung acidity level at maging yung chlorine level nitong swimming pool kung ito ba'y dekalidad at pwede talagang paliguan ng ating mga kababayan. Gamit yung mga test kit, ano, yan. Kasi may mga indicator na rin dyan na magsasabi kung yan ba ay nasa normal level pa dahil papatakan natin yan mamaya ng mga chemicals tulad nito. Sige po, sir. Test muna natin yung chlorine level gamit itong chlorine strip. Ayan. So babasain lang naman yan. Tapos, ikukumpara natin dito. O ayan, lumalabas na below 10 parts per million. So mababa yung chlorine level. Ayan naman, pinapatakan din ni sir, ano, yung ng chlorine solution, ano. Yung kanilang test kit. Ito, papatakan naman natin siya ng pH solution. Ayan. So makikita natin na ayan po, halos parang kakulay na niya yung dilaw. Ibig sabihin daw niyan, acidic na yung tubig sa swimming pool at hindi na muna dapat dagdagan ng chlorine. Sa halip, eh dapat linisin. Kumuha rin ng water sample ang kasama naming medical technologist para malaman kung anong bakterya ang nasa pool. Siyempre yung bacteria sa tubig, yung fungi, tsaka yung mga algae. Since madali silang mag-reproduce kasi sa sobrang init ng panahon. Pagtapos naman nila, linilinis kaagad namin, linalagyan kaagad namin ng gamot para kinabukasan po, malinis na naman po. Sa Dapitan Sports Complex, halos mapuno rin ang pool. Nang suriin ang pH level, lumabas na normal ito. Ibig sabihin, sapat din ang dami ng chlorine sa tubig. Kinuhanan din ang sample ng tubig para isailalim sa microbiological analysis. Bibilang pa ng 2 hanggang 4 na araw bago lumabas ang resulta ng laboratory analysis sa tubig sa 2 public swimming pools sa Maynila. Sa isang pag-aaral sa Amerika, 1 sa bawat 5 naliligo sa isang public pool ay doon na rin umiihi. 7 sa bawat 10 tao ang umamin sa survey na hindi sila nakapag-shower bago lumusong sa public pool. Payo ng DOH sa mga magsuswimming sa pool, huwag lalangoy pagkatapos dumumi. Hindi raw kasi kakayanin ng chlorine ang mikrobyong ito. Huwag din iihi at kung may buwan ng dalaw, huwag na rin munang mag-swimming. Steve Dailisan, GMA News.